Welcome again sa DNG Vlogs. Hello guys! Welcome back sa ating channel, DNG Vlogs. Ngayon, nag-prepare ako ng mga pasta. Kaway-kaway dyan sa mga mahihilig sa pasta. Magmumukbang ako ng pasta. Siguro mga isang oras kung niluto silang lahat. Kaya lang, yung pasta natin today, very special kasi nasa low carb diet ako. So, ginamitan natin sila ng slim pasta. Gawa to sa shirataki mushrooms. So wala siyang carbs, wala siyang sugar, fat free, sugar free, siya. Kaya kahit na madami ang kainin natin, carry lang. Dahil no guilt. Maubos man natin yan. Sana maubos. Kakaluto ko kanina. Nabusog na ako. Nakatikim. Although hindi pa ako kumakain since last night. Nang oras na ba? Pasto na. So dapat medyo gutom na, kaya lang nung nagluto ako. Kakatikim. So yung appetite medyo Anyway, ito nga si slim pasta, no? Okay siya kasi pag nagka-crave ako, sobrang hilig sa pasta. Pag nagka-crave ako, talagang dinadayo ko pa to. Dinadayo ko pa siya sa Lulu Stadium. Kasi doon lang nakakabili. Kasi sa online ang mahal. Mahal sa online. Parang doble yung presyo niya. Tapos meron pang delivery charge. Kaya ito dinadayo ko pa doon. Merong fettuccine. Ito si spaghetti. Ito ginamit ko dito sa spaghetti. Ito si fettuccine. Ginamit ko dito sa carbonara natin. Tuna carbonara. At itong si slim noodles rice dahil ginamit natin kay pesto. Kasi nga, meron tayong tatlong klase ngayong kakainin. Meron tayong red sauce, white sauce, at pesto. Red, white, and green. So kung ako, halos lahat sila gusto ko. Depende sa din sa trip ko kung gusto ko ba white sauce or red sauce. Pero to sa green sauce, ito kasi si pesto, minsanan lang siya. Minsanan lang siya. Itong dalawa, parating na natin nakakain. Ngayon, kung papipiliin, lahat sila gusto ko dahil sobrang gusto ko ng pasta. Kaya siguro before talaga nanaba ako dahil hilig ko sa pasta, pizzas, burgers. Kaya ngayon medyo control tayo, pero pagka nagka-crave tayo, hanap tayo ng ibang ibang alternative para yung natin pagka-crave mo wala. Ayun nga, nahanap natin yan si pasta. So kahit pa paano, iba talaga yung lasa ng gawa sa harina. At dito sa shirataki, konjac yung tawagin nila, konjac mushroom sa Japan yun. Although yun talagang masasatisfy naman kahit pa paano. So siguro mag-start na tayo. Sana kahit na pang diet yung natin pasta, maengganyo tayong kumain. Kain lang ng kain, pero bantay din tayo dahil para sa health natin. Hindi basta masarap kainin natin ang kainin. Kailangan din tayo, bantay tayo, lalo na tumatanda dahil mahirap na. Check din tayo ng natin, cholesterol, sugar natin para na maintain natin. Marami tayong mga mahal sa buhay na umaasa sa atin at nagmamahal. So, sana natin. Ito nga pala si pesto. Hello daw po. Yung pesto, sa mga, siguro marami naman nakakaalam ng pesto, gawa sa basil. Dahil dyan, basil leaves. Tapos, ito ay si, hello daw, sabi ni carbonara, so white sauce. Ito siya, ang ginamit ko dyan is tuna. So, tuna fettuccine. Dahil fettuccine style pala itong ginamit nating pasta. And last but not the least, syempre yung all-time favorite, Jabi. It's tapegi. Spaghetti, so red sauce. Sana malakas na yung dating ng boses ko. Kasi yung mga nakaraan, may tao kasi sa kabilang kwarto. So, nakakayang magmalakas ng boses. Kasi ngayon mag-isa ko. So, pwede natin lakasan yung boses natin. Okay? Ready ko na ng tubig ko. Dito di ako nakabili ng Coke Zero. Ayan. Hindi ko alam kung ano unahin ko. I'll start with tapegi. Namiss ko kasi yung dahil sa diet ko, ko sa ngayon sa cream. Whipped cream kasi ang gamit ko. So, siya, less carbs compared to other creams. Siya ang pinaka-less. Ayan. Hindi siya ganun kalalabasan mga talagang dahil bantay sa laki tayo sa mga ingredients na nilalagay natin. Okay? Tayo natin to. Then, hindi lang siya kasi gawin kalapot dahil sa shirataki noodles natin. Medyo nagtutubig siya. So kaya yung lapot niya medyo nawala. Pero okay pa din. Sarap pa din. Meron natin to
Si tuna fettuccine. Uy, thank you nga pala sa mga bagong subscribers natin. At kahit pa paano naka 100 plus subscribers na tayo. Yay! After ilang years. Nakakatuwa lang. Pero hirap kumuha ng subscribers Hindi naman ako sa sa alam mo yun, nangangarap na maging totally, vlogger na talaga super sikat. No. Lang, ini-enjoy ko lang. Ini-enjoy ko lang yung lalo na't ngayon. Kasi wala yung kabibi ko, mag-isa ko. So, at least, na-enjoy ko. Tsaka masarap kasi mag-edit. Masarap siya mag-edit, doon ako na natutuwa sa pag-edit ng videos. Hindi ko kasi ginawa tong Alfredo. Dahil yung, ang ginawa ko is chicken na. So, dito iniba ko, so tuna, para maiba. Sa totoo lang, nabubusog na ako. Anyway, kailangan magpakabusog tayo. Kayo guys, sa pasta, anong gusto nyo? Usually sa ating mga Filipino, red sauce, white sauce. Ito kasi sa pesto, bibihira lang yan. Pero, sa mga hindi pa nakakatikim, masarap siya. Masarap talaga siya. Masarap yung pesto. Talagang, delicioso. May patalo kayo, bisil. Ay pesto. Lalo na yung natural, yung bago talaga, yung fresh. Masarap siya. Nakakabusog siya, promise. Paano kung meron tayong garlic bread? Kasi hindi po pwede yun eh. Tinapay, carbs. Nga palang mga nanonood sa akin na hindi ko masyado ka-close. Maraming salamat po. At nabibigyan nyo ng panahon panoorin tong channel na to. Kahit vlog-vlogan lang. Natutuwa ako pagka yung umaangat yung views although kahit konti lang. Nakatuwa lang. Kasi ilan lang naman din ang mga kaibigan ko. Yung mga nanonood kasama mo na yung mga relatives, ilan lang naman din yun. So, sabihin mong ganun, tapos tumaas. Nakakatuwa. Diba? Actually, busog na ako. Kakainin ko na lang ito pagka. Pero, meron ako isang uubusin. Dahil dyan, pipili ako. Mini, mini, mo. Oh, ito. Ito din ang nalalasahan ko. Ito din yung gusto ng nila akong kainin. So, ito ang kakainin ko. Silang dalawa, siguro mamaya na. Pang dinner ko na lang. Parang namiss ko kasi yung red sauce. Tsaka ito yung pinakamatagal lutuin. Naghiwa-hiwa ka pa. Kakakain ko lang kasi nito. Yung pesto. So ito yung namiss ko. Kaya ko yung spaghetti. Nakabusog. Nakasuman na makabusog ng noodles na yun. Pero guys, kahit na anong pilit kung gusto kong kainin, ayoko na. Busog na ako. Hindi ko kaya. Parang ganito na. Pamamaya na lang to. So, that's it for today. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Sana patuloy pa rin kayong manood. Hindi kayo mainis. maraming salamat po. And don't forget to like and subscribe.
and ring that bell button para po para pag mag-upload ako, mapanood nyo agad. Thank you po. Have a nice day and keep safe everyone.